Halak ka. Ludi nga, sad, uy. Ay, pistik ang animal kang bacon. Hay, Kuya Juan, abi na kong si Granny kay puti, ang god. Oh my God, mga person. Oh my God, mga person. Ang katawan ni Granny, anong nangyari? Ato na siyang binuangan, guys. Granny, where are you? Granny, where are you? Narawat din sa layo. Ali, ali, ali. Granny, Granny. Granny, Granny. Ali. Lo, wanay go. Oh my God, Granny. Granny, chill. Granny, I will shoot you now, Granny. Granny! Granny! Ha! Uy, Granny! Hi! Uy! Pistot, pistot, pistot! Granny! Paminaw na gud na ko in Granny! Hindi ka mamatay, ha? Gabal si mo kay dili ka maminaw sa kuha. Okay, Granny. Ah, Granny! Oh my God, Granny! Are you okay? Oh my God, Granny! Giputol na kong ulo ni Granny. Pero nabili ng iyang naong. Ang iyang mata. Ang iyang ngipon. Ala, patay, nawala. Uy, Granny!